Yung sa tiyo. Mangan. Sige. Mo kayat? Bugsog ka lang, ganun lang tata. Adupid di kwarto. Sige, busog ka ka ni mami. Hindi mas. Mo kayat talaga? Ay, sige, busog ka lang kanya mami ni nabsuga. Mas kanya ka. Gusto ka to eh. Mo dalaga Uy, kayat. lubos na, busog ka. Sabay lumig mo. Ano bang katem? Mo talaga kayat. Chicken flavor ato eh. Nabusuga. Dahil mas kanya. Busog ka, kanyo amin atag, busog ka sa pangilumog mo. Hindi mas. Put-pudutan lang. Wah, nagbusog ka. Dahil mas kanya. Sige, gusto mami. Gusto mami tapumanak. Okay. Basta gagaraw mo. Ano gusto mami natan? Busog ka na lang. Hindi mas. Nay, mas talaga sa gusto. Mas yan. Mas tapumanak ang kami niya. Busog ka? Naman lang minom. Sige. Taka na. Yun.